Bro, malakas. Malakas nga bro. Pero sipul-sipulan ko lang to. Maraming salamat. Nagpaalam ka muna sa amin. Pero, Talo ka na ako. Lalo. Wag na. Akala ko talo yung matanda. Pero ito, Pinagbigyan kita dito. Pila ito eh. Tumutulong Malakas pa rin sa kaliwa, ano na? Hindi, malakas to. Plus ng baraso mo pare ah. Ha? Malakas. Babae lang to. Pero ito, may ibabang ako. Hirap din si Mater. Mga idol, magluluto ako ng tilapia. Papaksiwin ko. Mga idol, magluluto ako. Mga idol, papaksiwa ko ng tilapia. Oops. Mga idol. Yan ang lulutuin ko ngayon. Ulam natin. Nakakita yung galing video ko. Thank you sa inyo. Nawa puro pa no. Kulay kita sa mga vlog ko. Taga ako mga idol, taga Punso sa Kaliunse. Mga pa kami family sa Chata. Tulungan ka natin dito. I-testing ko din sa YouTube mga idol. Mga siya ko sa Pampanga. Hindi ako nag-trabaho. Kung gusto nyo mga pare mag-comment na sila kung yan sa baba. Malingawan mag-subscribe sa channel ko. May paksiwa ko tapos. Gusto mo kong sabaw, nagalinuman kami kagabi. Birthday nung Majun ko. Hindi ako anak sa bali ng Majun ko. Kung gak siya kapikir eh, wala. Wala man siya na hindi, kaya may luto ako hindi. Gawa man siya na kami hindi. Kaya doon tilap yung tapilo, pinakal ko kayo dito sa aran. Buti na ka din. Pagkakaturog-turog.
sagot pinaanap ng tao yan sa Bicol. So, kaya sa nag-message ko OFW. So, anak na tao, tagay tarang ko no. Ang problema, da man siya picture. Tilapia? Tilapia? Da man ako nakapakal kung ito ko Ano ini? Lumayan po sa'yo? Pagsiwong ko na eh. Hindi ko na pinutol. Ito ako saan to? Kamu? Pinuto nga lang ito. Di pa ayaw ni Parker sila. Parang mga kami no? Imagine ko ka to. Tagakuha ka to, taga kinali. Ano ka to sa diri ka din balay. Sip. Luto ka. Na ano ni Madi mo? Hindi mo na pinutol? Ayos na yan. Kumuto ka nasa ko. Ni Madi. Dapat na yung lupot. Lupot. Dancing in the dark. Tingnan natin po ayo guys. Kung magod lang kasi kali-kali. Problema kaya, pangaran man sana ka nakuha. Tinawsa akong pangaran. Wala man siya picture yan, pwede kan maanak. Pero pag uli ko, itong ko. Tamukan sa kursan ni Ma. Makatabang basang ako. Nawa, puro